Hi plant people! Good day and welcome back to our YouTube channel. So for today's video ay magbibigay po tayo ng update doon sa mga succulents na nabili natin from Kagsak Presyo cactus and succulents. So, ayan guys. So, nandito po yung ating mga succulents na galing sa ating latest unboxing. So, ayan guys. So, nagbago lang tayo ng ayos. So, eto. Nandito yung ating Morasaki. So, pasensyahan nyo na guys. Medyo madungis yung kanilang mukha kasi nag tayo ng fungicide sa, sa kanilang lahat and then naglagay din tayo ng DE powder. So, ayan guys, yung ating Murasaki and this one, yung ating Florences. Ayan. So, dyan ko sila guys nilagay. Kasi, nag, ano tayo, nag-rearrange tayo para kumula yung ating mga succulents na nandito sa medyo malaking pot na white. Ayan. Tapos, dito naman guys, dito ko nilagay yung ating this one. Ayan. Tinanggal ko pala guys dito yung ano, yung tawag dyan. Ayusin ko nga. Hindi ko alam kung may roots na yan, guys. Pero, tinanggal ko kasi dyan yung ating pink na anacom So, so dito ko siya, guys, nilagay. Ayan siya. Tinabi ko siya dito sa anacom na uh, propagation ko. Ayan. Ito yung pinaka-mother plant. Tapos, ayan uh, yung mga propagation ko. Yan yung non vergated So, ito daw, guys, ay vergated form ng ating anak So, ito, ito naman yung mga ano ko dyan guys, so mga propagation ko din yan. Yan. And dito naman guys, yung ating blue land. Ayan siya guys. So, okay naman guys yung kanyang mukha. At hindi po sila nasa sunburn kasi naglalagay po tayo ng net kapag sobrang init. So, dito naman yung free sa atin ni ma'am na variegated blood moon. Ayan yung ating variegated blood moon guys. So, okay na okay naman siya. Ayan, tinanggal ko yung flower stalk niyan. So, ito naman yung ating blue surprise. So, ang ganda pala guys, yung blue surprise, no? Ayan, no? So, hindi nyo lang siya masyadong ma-appreciate yung color niya kasi may mga, ano sila, blue-blue, tsaka white-white. Yun po ay dating tsaka DE Powder. Ayan po, ito naman yung ating isang nabili kay ma'am. Ayan siya. So, parang siyang Aga Voids. Hindi ko alam yung ID niyan, guys. Yan, hinayaan ko lang siya dyan nakapatong. So, lahat po ng ating mga succulents ay nakapatong lang po. Ganyan po ako guys kapag nagtatanim, pinapatong ko lang po sila. Yan, kapag mahaba naman po yung stem, yun binabaon ko po sila. Tapos iniipit ko lang siya ng bato. Yan, ito nakapatong lang dito guys. So, yung free din yan sa atin ni ma'am. Ayan, hindi na nagtulo yung fungus niya. Wala na siyang fungus. Um, nawala na. So, ayan guys, um, may nagtatanong pala sa atin kung bakit pinapatong lang daw. Yan, kasi po, ako po kapag nagtatanim po kasi talaga ako, nire-ready ko na yung soil mix and yung pot na gagamitin ko sa kanila kapag pag dumating na yung ating mga succulents at na-unbox uh, na natin, tinatanim ko na po yan sila agad. So, ang ginagawa ko po, pinapatong ko lang po sila. Kasi ang kapag nakapatong na po yan sila dyan, guys, ay kusa na po yan silang magro roots Yan, after one week po sila, bago natin bigyan ng water. So, ayan, ito, kagaya po nitong ating mga succulents na to, this one, ayan, lahat po yan sila guys ay nakapatong lang. Ayan nakapatong lang din po yan lahat. Tapos ngayon, hindi nyo na sila magalaw kasi nakadikit na. So, yan naman po yung uh, maganda sa ating mga lens Kasi kapag nakapatong lang po sila, mabasa nyo man po yan sila guys. Hindi sila ma-overwater kasi hindi nakabaon yung kanilang stem. Ayan. So, yun lang din po yung ano ko sa pagpatong ko ng ating lens. So, uh, medyo, di ba, kapag nagroot sila, yan, kapag diniligan natin sila ng marami, so hindi sila ma-overwater kasi hindi nakabaon yung stem niya. So nakapatong lang siya. So yung roots niya sa ibabaw lang din kaya hindi siya masyadong makakasipsip, hindi mabababad yung kanyang ano, roots doon sa ilalim. So 'yun lang, 'yun lang po 'yung ano ko sa ating mga succulents kapag pinapatong ko lang. So kagaya nito, mga nakapatong lang to dati. So ngayon hindi na sila magalaw. Ayan, ito din nakapatong lang 'yan, guys. So 'yan free to galing kay Ma'am Janilyn Nazarau. So ito pa pala, guys, galing to kay uh, Ma'am yung free sa atin ni Ma'am. Ayan 'yung ating um ni Mibina. So si Mibina ay wala pa ring roots hanggang ngayon. I don't know why. Ayan. So, ang ganda ni Mibina, guys. Nakapatong lang po yan. So, kapag nag-root sa yan, guys, ay magdidikit din yan, guys. Kaya, antayin lang natin na mag-root siya. Bago natin sila diligin. So, ito pa, hindi ko pa sila dinidilig. So, pagpasensyahan nyo na, guys, hiwa-hiwala yung ating mga succulents. Kasi, ni-rearrange -re ko po sila dito para maayos sila tingnan. Ayan, tsaka, pinapa-stress ko yung mga succulents na nakatago. Yung dito kasi, banda, hindi na masyadong nainitan yan sa mga gilid na yan. So, eto, na dito ko nilagay yung ating black prince. Ayan. So, gusto ko magbarami, guys, ng black prince. Ang hirap na, guys, sa ni black prince ngayon. Bakit ganon? Ayan. So, ayan, guys. And dito ito, naman, banda, guys, ito yung ating Laura. So, so far po, okay naman yung nagkulog na, ano, na bugbog na lib sa kanya. oh. Yan, okay naman. Nakulubot na siya, guys. O. Oh. So, siguro, kailangan ko nang tanggalin yung ano, na nasira na leaves. Ayan. So, dyan banda yung ating Laura and then dito naman banda sa baba yung ating Brinks Blue. Hinahanapan ko pa yan, guys, na lagayan. Ayan. Dito banda, guys, yung ating Colibra. Ayan. Dito ko siya nilagay para mainitan siya ng full sun. Ayan. Tapos, dito naman, ito yung ating macaron. Ayan, madudungi sila lahat. Lahat sila, guys. Ayan, para mawawala din yan, guys, kapag diniligan ko na sila. I-sprayhen ko yan para mawala. Kapag mga, ano na, uh, one week siguro. Ayan, so, ito naman, yan yung ating linguas. Tapos, ito yung isang, isa natin na uh, new heights. Ayan. And dito banda, nandito yung ating barbillon. Yan, yung barbillon natin na medyo maliit. Tapos yung malaki talaga, guys, ay nandito. Alam nyo ba, guys, same lang yung price niya nung nabili natin. Pero mas malaki talaga ito. Nakakatuwa kasi malaki ito. Ayan. Tapos, Eto, kumukulay na siya, guys. Ayan, you know, o. Di ba maputla yan nung, ano, na-unbox natin eh, na naitanim natin siya. So, ngayon, kumukulay na siya. Tapos, tumatayo na rin yung kanyang leaves. Ayan. So, na-adapt niya na yung, ano, dito, weather dito sa atin sa lowland. And, eto naman, hindi, ito, guys, hindi pa siya gaano, pero... Uh, nagkakaroon na rin ng color yung mga tips niya. Yan yung mga bagong ano niya. Oh, labas ng leaves. Yan, nagkakaroon na din ng color. Hindi kagaya nito. O, oh, ang bilis ng ano nito guys, nagkulay. Ito, medyo maputla pa. Ito kasi guys, si Dugong. Ito si San Nicolas. Ayan. Ayan. So, anong diferensya sa kanila? Parang magkamukha lang sila pero ano, um, iba talaga guys yung itsura pala ni Dugong sa San Nicolas. Yung San Nicolas natin ay maputla Parang maputla yung pagiging ganyan niya ito kasi sobrang gulay ni dugong red na red to guys kapag na-stress ayan oh ayan pag ano naman sila guys uh, lumabas na yung mga carunculated nila sa leaves same din guys tang same din guys sila ng carunculated so ganyan din si dugong kapag naging carunculated siya kaso lang ito kasi guys konti pa lang yung carunculated niya sa leaves kaya ah uh, parang magkaiba sila. Parang curly leaves lang ito makikita nyo. Kasi yun guys, kapag nag nagkaroon na sila ng carunculated sa leaves, nagbibend na sa dulo. Ayan o. So, bali yung curly leaves nila na napupunta sa ilalim. Kaya hindi nyo masyadong makita. So, kapag ano naman, ayan, nakalabas yung curly leaves kasi wala pang masyadong bukol. Ayan. Ayan guys, okay naman yung ating dugong. Nagkakaroon na rin talaga siya ng color. Ayan. So, yung isa natin na San Nicolas ay nandito. Ayan. Same sila nung ating isa. Ayan guys. So, oh, ganda. Ang ganda guys. ba? Diba? Ang ganda ng ano. Ang ganda pala ng San Nicolas. Parang mabait siya dito sa lowland. Ayan. So, yan ang update guys sa ating mga So, lens. Ay, ito po pala, guys. Ayan, ito yung ating new heights. Ayan, ito parang nabugbog. Ayan yung ating new heights, guys. Yun, yan yung update sa kanya. Tumayo na yung rosette niya. So, nagkaroon na rin siya ng red-red sa tips. Ayan, no. Kasi tama lang, guys, yung init uh, kahapon. Tama lang yung init kahapon nung nainitan sila. Hindi na ako naglagay ng net. Pero, nung unang Uh, nung unang araw na uminit na, first time nilang mainitan dito guys, pagkatanim ko, naglagay po ako ng net nung no, mga bandang 11 na. Ayan, so ito naman yung isa natin na new heights. Ayan, okay naman sila guys, diba ang ganda nila. So yan guys, yung mga succulents natin na carunculated dito sa ating garden. So ang ganda nila. Yan, so sana maparami ko yung itong ating mga succulents na to. Kasi gustong gusto ko talaga sila guys. <laughs> Yun nga lang, um, sana mamenting ko yung kulubot nila. Ayan, kaso lang kapag umuulan kasi guys, kapag tag na dito sa atin, nawawala yung mga kulubot ng ating mga carunculated succulents kasi nawawalan sila ng sunlight. So dapat mayroon tayong grow light para sa kanila kapag uh, walang init. Ayan, ang ganda nila, guys. So 'yan guys, yung update sa ating mga uh succulents from our latest unboxing. Ayan, hindi ko pa sila guys tinidiligan. So hayaan ko muna silang uh, ganyan kasi kinat ko po yung mga roots nila nung tinanim ko sila kasi 'di ba nung pinadala yan sa atin ay may mga roots pa sila and may mga soil soil. So nilinis ko po 'yon tapos tinanggal ko po talaga yung mga roots nila as in kinalbo ko po and then tinanim ko na sila. So, kapag ganun kasi guys, medyo maano yun kasi syempre, nasugat sila eh. So, fresh yung sugat nila compare na nilinisan sila dun mismo sa ano, sa di ba? Nung nandun pa sila, nung inaproot sila, kinat na nilinis na yung kanilang root. So, ito kasi guys, hindi nila nilinis. Ayan. So, binunot nila tapos inanuhanuhan lang yun. In air dry. So, ito kasi, kaya may mga Uh, soil pa, tapos may mga roots pa. So, hindi nila kinat. Kaya, ako mismo yung nag ng mga roots nila. Kaya, sugat yan guys, nung tinanim natin. Kaya, hindi ko muna sila didiligan. So, one week na po sila sa atin, pero hindi ko muna sila didiligan. Okay lang po yun kasi, dyan naman po sila iinom sa kanilang mga patuyong leaves. So, may mga patuyo naman sila na leaves. So, kaya naman, hindi ako nagwo worry na ano, na eh, hindi sila matubigan agad. So, hindi naman yan, guys, nagmamadalik yung ating mga succulent. So, mas maganda nga yun na uh, maano natin sila, matuyo sila ng maayos bago natin sila bigyan ng tubig para mas safe. Ayan. So, yan lang, guys. That's all for today's video. Sana ay uh, nag-enjoy po kayo sa inyong panonood, Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and see you on my next vlog. Happy gardening, everyone. Bye-bye!